Mas kilala si Huawei para sa kanyang mga mobile devices pati na rin mga laptops, pero recently nag-e-expand na sila sa mga monitors. May kita nyo sa tabi ko ngayon yung HUAWEI Mateview, isang 4K 28-inch monitor na may 3:2 aspect ratio. Titignan natin ngayon kung okay ba to for editing, content creation, maski na for entertainment use. Kaya ano pa hinihintay natin? Simulan na natin tong video na ito. What's up mga pre, ako yung host Alvin Pacheco at welcome sa Pinoy Rig Enthusiasts, kung saan bibigyan namin kayo ng mga reviews, insights at mga unboxings. Kaya kung mahilig ka sa mga ganitong klaseng video, mga monitor reviews, huwag mo kalimutang mag-subscribe kasi marami kaming i-release na mga ganitong klaseng content soon. So ayun nga, titignan natin is yung HUAWEI Mateview. Ang SRP nito is 35,000 pesos, isa sa pinakamahal na monitor na nahawakan ko dito sa channel. Kaya kung interested kang bilhin itong monitor na to, nakalink lang yan sa video description. Para naman sa specifications ng monitor nito, lalabas na yan ngayon sa screen. I-pause nyo na lang yung video kung gusto nyo siyang makita ng mas maayos. So hindi natin i-unbox itong product na ito kasi nung nilabas ko siya sa kanyang box is fully assembled na siya. Yes, so pag binili nyo itong HUAWEI Mateview, hindi nyo na siya kailangan i-assemble, isasaksak nyo na lang siya at i-turn on, magagamit nyo na siya kagad. So, para lang ma-discuss yung mga kasama sa loob ng box, ang kasama niya kapag bilhin nyo is yung mini DisplayPort to DisplayPort, isang USB Type-C to Type-C cable, at yung kanyang manual. So, pumunta naman tayo sa overview natin. Unahin natin sa taas na part ng monitor pababa para mas makita natin siya ng mas maayos. So, yung whole body or yung finish ng ating monitor is merong matte silver finish, and makikita rin natin dito na meron siyang sleek at elegant na design. So, hindi siya sumisigaw na pang gaming, hindi rin siya sumisigaw na pang office, para siyang pang professional na monitor, which is actually isa naman talagang professional monitor from HUAWEI. May kita rin natin sa likod, meron tong HUAWEI logo, and dyan na rin yung kanyang integrated na stand. So, may ergonomic capabilities to, though hindi mo lang mapoportrait yung mismong panel or yung kanyang screen. Pero pwede mong matilt, swivel, pati na rin ma-adjust yung height ng mismong monitor. Para naman sa ating screen, makikita nyo na thin lang yung kanyang borders, making it a 94% screen to body ratio na screen or panel. Medyo pa-square din yung shape nito kasi yun nga, meron siyang 3:2 na aspect ratio with a max resolution of 3840 by 2560. Sa ilalim naman ng screen, makikita natin dito yung HUAWEI Smart Bar. Ito yung navigation tool nila para sa monitor na ito, which is nagustuhan ko kasi hindi siya yung typical na analog stick or yung buttons. Talagang ini-swipe mo lang yung ilalim ng monitor para ma-navigate yung OSD niya. So yung OSD, papakita ko sa inyo mamaya. Sa stand naman, may kita natin dito na meron na siyang integrated na dual 5-watt na speakers. Sa gilid naman ito, meron tayong dalawang USB port, isang Type-C port, isang audio port, at yung kanyang power button. Sa likod ng stand, dito naman natin makikita yung ating power port para ma-power yung monitor, isang mini display port, at yung kanyang HDMI port. And lastly, para sa base ng ating stand, makikita nyo, meron tayo ditong icon or parang wireless na logo kung saan dito nyo itatap yung mga NFCs ng mga HUAWEI mobile devices nyo para mag-connect siya dito wirelessly sa ating monitor. Pwede rin kayo mag-connect ng mga HUAWEI laptop sa monitor na ito, at kung wala ka namang HUAWEI products, pwede ka rin mag-connect ng laptop dito using the USB Type-C port sa gilid ng kanyang stand. Papakita ko rin sa inyo kung paano mag-connect ng smartphone and laptop mamaya. So yan yung ating overview para sa monitor na ito. Pumunta naman tayo sa kanyang OSD settings at kung paano siya ma-access and navigate. Since nasabi ko nga sa inyo kanina, ito yung favorite part ko sa monitor na ito. So para ma-access yung ating OSD settings, kailangan nyo lang i-double tap yung bar sa ilalim ng ating screen, and makikita nyo na dito yung main menu ng ating OSD. Makikita nyo may eye comfort na pwede nyong i-enable or disable, ma-adjust yung brightness, at yung ating input source pwede nyong baguhin. So kung titignan natin yan dito, pwede nyong iset sa wireless, USB-C, HDMI, or mini DisplayPort. Dito rin natin makikita yung pag-change ng ating color gamut kasi sa monitor na ito, meron siyang tatlong preset, which is yung sRGB preset, DCI-P3 preset, at yung ating native na preset. So mamaya sa benchmark natin, titignan rin natin kung sino dito yung pinaka-accurate sa tatlo. And of course, yung last settings natin, which is yung settings, dito natin makikita yung energy saving, yung sounds, display, language, tsaka factory reset na
options. Kung gusto nyo naman hinaan or lakasan yung ating speakers dito sa monitor na ito, kailangan nyo lang i-slide yung finger nyo from left to right. No need to access the OSD settings. So para ka lang talagang may volume wheel or parang volume slider sa ilalim ng monitor, which is nagustuhan ko. So kung gusto mong hinaan bigla yung pinapanood mo, pwede mo siyang i-slide ng ganyan. Para naman sa wireless projection, kung gusto nyong i-connect yung inyong mga Huawei smartphone dito sa monitor na ito wirelessly, ang kailangan nyo lang gawin is enable yung ating NFC sa inyong Huawei smartphone, tapos itatap nyo siya sa one-hop logo na meron yung base plate ng ating stand para sa monitor na ito. Pagkatapos nyan, may magno-notif sa phone nyo at kailangan nyo lang siyang i-accept or i-connect. Tapos ayan na, nakakonect na ang inyong smartphone. Para naman sa mga Huawei laptops or notebooks, kung gusto nyo siyang i-connect dito sa monitor na ito, kailangan nyo lang gawin is puntahan yung notification bar doon sa lower right ng inyong screen kapag naka-open na yung mga laptops nyo at pindutin nyo yung project icon. Pagka-pindot nyo ng project icon, may lalabas dyan at sa bandang baba, meron dyan connect to a wireless display. Pagka-click nyo nun, i-prepare nyo lang yung inyong monitor sa inyong laptop at ready to go na siya. So, yan na yung ating overview para sa monitor na ito. Pumunta naman tayo sa ating benchmarks. Para sa benchmark natin, tinest natin itong monitor na ito sa kanyang speakers, pati na rin yung color accuracy niya gamit yung ating Spider X Pro na tool para makita yung kanyang color gamut result. So, unahin muna natin sa ating sound test. So, yan yung ating speaker test para sa ating monitor. Pumunta naman tayo sa ating color gamut test gamit yung Spider X Pro na tool natin. So, tinesting natin dito yung tatlong preset na meron sa ating monitor, which is yung minention ko kanina, yung sRGB preset, yung DCI P3 preset, pati na rin yung native preset ng ating monitor. Unahin muna natin sa sRGB. Nakakuha tayo ng results na 98 sa sRGB, Adobe RGB at P3 naman, parehas na 74 at 68 naman sa NTSC. Pagdating naman sa P3 profile nito, makikita natin meron tayong 100% na sRGB, 86 sa ating Adobe RGB, P3 naman is 94 at yung NTSC natin is 84. And lastly, para sa native preset, onti lang yung naging difference niya, almost 1% lang sa iba't ibang areas tulad ng Adobe RGB pati na rin NTSC. So lalabas na sa screen nyo ngayon na mas maganda kang gamitin natin yung either P3 profile or yung native profile kaysa sa sRGB profile kung yung paggagamitan mo ng monitor na ito is more on content creation or parang mga color accurate na task. Comparing it naman sa mga ibang monitor, naka-held up naman siya based sa kanyang mga results at okay na okay itong monitor na ito for content creation. Tinesting ko din tong monitor nito sa different use case scenario at ginamit ko siya for editing. Nakakuha naman tayo ng additional space vertically since medyo pa-vertical nga tong monitor nito with its 3:2 aspect ratio, and pati na rin sa surfing. Nakakatulong siya dahil less scrolling na lang yung mangyayari sa'yo kasi mas marami kang mababasa na text. Pagdating naman sa mga movies, lalong-lalo na kung yung pinapanood mo is naka-cinematic 21:9 na aspect ratio, medyo mapapansin mo lang na malalaki na yung mga black bar sa taas at saka sa baba nung inyong mga pinapanood dahil nga sa kanyang 3:2 aspect ratio. Pero magiging okay naman yung experience nyo sa movies, lalong-lalo na kung normal lang na 16:9 yung mga pinapanood nyo. So minimal lang yung ating black bars at nagiging cinematic naman tignan yung mga pinapanood nyo. Pagdating sa mga games, may mga ibang games na hindi supported yung ganitong klaseng aspect ratio, kaya baka magkaroon rin kayo ng black bars habang naglalaro. So take note lang doon, pero hindi naman ginawa itong monitor na to for gaming, pero kung gusto nyo mag-game, pwede rin naman. So yan yung ating test and benchmarks para sa monitor na ito. I think pwede na tayong pumunta sa ating conclusion or final thoughts para sa HUAWEI Mateview. Unahin muna natin sa ating pros. Unang nagustuhan ko dito is yung kanyang color reproduction. Okay na okay yung kulay niya for editing, content creation, or kahit anong task man yan na kailangan mo ng
color accuracy based nga doon sa mga color gamut test na ginawa natin sa monitor na ito. For entertainment use naman, may enjoy mo rin tong monitor na ito dahil sa kanyang integrated na speaker. Sa lahat ng mga monitor na na-review ko so far dito sa channel na ito na yung may pinakamagandang speakers so far. And lastly, kung isa ka ring Huawei user, may utilize mo yung Huawei ecosystem mo dahil sa kanyang one-hop projection na meron yung ating monitor, and pwede mo nga i-connect yung inyong smartphone or Huawei laptop dito sa monitor na to wirelessly. Para naman sa cons, actually wala akong hindi nagustuhan dito sa monitor na ito at na-enjoy ko naman siya gamitin. Pero kung mag-nitpick ako para lang siguro sa mga users dyan or naghahanap ng mga monitor na hindi may utilize yung kanyang Huawei features o yung kanyang Huawei ecosystem na ino-offer nitong monitor na ito. Pero aside from that, kung gusto mo ng editing monitor, content creation monitor na may magandang color, pwede mo rin gamitin for entertainment use dahil sa kanyang magandang speakers, then marirecommend ko tong HUAWEI Mateview para sa inyo. So, dyan na natatapos yung ating video para sa HUAWEI Mateview. Kung nagustuhan nyo itong video na ito, mga pre, i-like nyo. Kung hindi naman, i-dislike at huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Kung iniisip nyo anong papanoorin nyo next, well, pwede nyo tignan dito yung Huawei product na ni-review namin last time at dito naman is yung YouTube recommendation. Di ko alam kung ano yung nire-recommend ni YouTube, pero yan daw yung panoorin nyo next. Yung itim na logo dyan is yung aming subscribe button, yung puti naman is yung aming website. Kaya mga pre, kung nagawa nyo na yung like, dislike, comment, subscribe, maraming salamat and I'll see you on the next episode.